will engage in T minus 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ladies and gentlemen, as we start our descent, please make sure your seat backs and tray tables are in their full upright position. Make sure your seatbelt is securely fastened and all carry-on luggage is stowed underneath the seat in front of you or in the overhead bins. Thank you. Dong dong. Dong dong. Flight attendants, prepare for landing, please. Dong dong. Ladies and gentlemen, we have been cleared to land at the quarry. Please make sure one last time your seatbelt is securely fastened. Flight attendants are currently passing around the cabin to make a final compliance check and pick up any remaining of the glasses. Thank you. Dong dong. Dong dong. Eh puta, hindi naman naka-all. Nag-effort ka pa, walang ya. Mamaya, ay musik. Dulo na pala yun. Nag-excite ako masyado. Safe naman so far while tayo kasabay. Sa bubong to, sa bubong. Nice. Pasok ka? Sana masaya ka. Ba't di ka umabot? Sana talaga sumaya Ba't di ka ka. makabot? Sinakto ko yun ah. Level 3 vest. Swerte mo naman. Jump mo lang para hindi mamatay agad. Hindi ka naman tumatagal eh. Yeah. Galing-galingan mo naman, Pops. Be pressured. Pressured. That is what you are. Pressure! Parang mali. Raulo. Nadamay pa ako sa kalokohan mo. Pressure! Kinanta naman eh. No? Pressure! That is what But you are. May kalaban ako. Yeah, please. Okay. Never mind. Deads. Ano pa? Wala na. Pinatoy ko na agad para hindi ka na mahirapan. Yun o, palaban yun o. Yun o, yun o. May isa pa, may isa pa, may isa Chest, pa. motherfucker. May isa pa, may isa pa. Nakita kami. Kalaban? Kalaban ba yun nasa taas? Ay, hindi. Kalaban na. Dami, sorry. Kaya na yung isa rito. Ah, sige. Ano pa ba? Meron pa isa dito. Laban. Santos.
Parang wala naman. Sa may bahay. Watch out! Wala dito sa bahay na to. Negative, wala doon. Rush natin. Sige. Crash na ako. Ikaw yun? Nope. Dito, dalawa. Well played. Dito sa akin. Sige, pupunta. Sa taas ha. Bubomba ako sa taas ah. Okay. Knockdown. Isa lang yan. Knockdown lang siya. Nakadapa Okay na? dito, nakagilisot pa ang kaala. May AWM Uy, dito. uy, uy, Saka uy, uy. AEG eh. Tol. Sa akin kapag ka. Kadidikit sa pader tol, makikita niyo tayo. Ayun na tol, nasa 25. Ayun na tol, nasa 25. Ayun na tol, nasa 25. Sa labas. Oh. Marked a location. Ako, wala sabi ito. Nasa pader lang siya. Well, gusto may bahay mismo? Sa ito. Marked a location. Nandun lang sa likod ng pader. Ay naku, may nakita na sa akin. Magkabilang side. Kita ko na. Mark. Wait lang. Doon sa bobombahan ko. Nice! Well played!
Motherfuckers! Nice, nice. 7 kills lang ya. Nice one to. Makakaligo na. Celebrate muna. Celebrate. Watch and see as this melody possesses me, and I wear the crown like